Yun mga kagunting, panibagong video na naman po tayo ngayon. So sana suportahan ulit yung video na to. At bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa ating channel, huwag nang kalimutang mag-subscribe mga kagunting. At i-click yung notification bell para mas updated ka sa mga susunod nating video mga kagunting. So mga kagunting, well. Today is a busy day mga kagunting. Today is memorable day. Magugupit tayo ng bata kung saan first cut niya ngayon kasi malapit na yung first birthday niya mga kagunting. So memorable. Yung batang to mga kagunting, inaanak ko sa binyag. So gugupitan ko siya as ninong niya ako. So naplanuhan kong i-vlog. So sana supportahan nyo yung video na to at panoorin mga kagunting. Let's do this. Peace.